Another day, another bike. Meron tayo na unit dito. Safe Moto 675 SRR 2025 model. SRP 438,900 pesos. Available to siya cash and financing. Pwede tayo mag-online application through Facebook page na Kirby Motovlog, and meron tayong Globe number na 0995-728-0654. Viber ready. Okay, samahan nyo guys, i-review natin itong unit na to. Okay, start natin. 675 SRS. You know, cold start pa siya. Ito yung cold start niya, 675 SR. Temperatures 30 Celsius, 60 Celsius bago natin i-rep. Angas ng tunog, 3 cylinder, cold start. 62 Celsius na unang rep. 4,000 RPM, 6,000 RPM. Sound check 675 SRS. Okay, check natin yung hazard. Ito yung hazard niya. Nakikita nyo po. Ayan. Signal light, left side, right side. Bali dito sa side mirror yung signal light niya. Tapos, high and low. Ayan. Nadadagdagan lang siya. Passing. Okay, mag-overtake tayo. Kusina. Sa likod, check naman natin kung ano yung itsura. Integrated taillight na rin to. Ito yung taillight niya. Hazard sa likod. Signal light, left side, right side. Brake light sa unahan. Ito yung nadadagdagan yung ilaw niya. Tapos rear brake. Hindi nakikita sa panel niya RPM, speed, temperature. Ito yung digital na temperature tsaka bars, fuel. Tapos yung quick shifter. Ang quick shifter nito up lang. Wala siyang downshift and auto blip. Traction control 1 and 2 na adjust din yan. Gear indicator 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 down, 5 up. Tapos may voltmeter na rin dito, 12.7. Tapos yung oras, ayos sila ng dahil mamaya. Trip 2, trip Podo, yan 0, brand new. Trip 1, trip 2, tatlo lang yung option. Pag down, up arrow, tatlong option lang. Down arrow, makikita mo dyan yung kilometers per liter, average, total time na mula nilagay yung battery, 17 minutes. Average consumption. Tapos yung range, kung ilan lang laman ng tanke, dyan ma-check kung ilan na pwede pa itakbo. Voltmeter. Tapos naka-size stand. Tapos pag naka-kill switch, nakikita dyan. Tapos traction control dito sa left handlebar. Hold mo lang matagal. Yan, may traction control na siya. Pag pwede mo yung traction control, pwede mo siyang ilipat. 1 and 2. May option siya. 1 and 2. Click mo lang dito. Tapos kung gusto mo i-off, hold mo matagal. Yan, may slash na siya. On na lang natin. Pag i-on mo ulit, hold mo lang matagal din o press. Ito, function, volume. Ito yung volume dito sa baba. Yan, lalabas yung volume sa menu. Ito yung taas. Tapos hazard dito. Tapos ito yung power. Tapos may nakalagay dito 675 SRS Safe Moto. Nandito na rin bocina. Tapos yung charger port, silipin din natin. May takip to, USB tsaka type C. Dalawang option. Adjustable yung sa clutch lever, layo tsaka lapit. Malambot siya. Tapos dito rin yung sa brake lever niya, may adjustable din. Brake fluid niya, ito plastic yung baso niya. Fuel capacity 15 liters, 95 octane. Ito nakikita natin sa loob ng tangke niya pag sarado. May nakalagay dito 675 SRS. Kaya may strike dito na parang linya 1, 2, 3 kasi 3 cylinder. Tapos 95 octane ang kailangan na gasolina o grade. Tapos may nakalagay dito Safe Moto Racing. Hindi siya decals
Parang naka built-in siya o kasama sa pintura. Tapos dito yung coolant niya. Quick shifter, yung sinabi ko po, up lang, wala siyang downshift. Bread box niya o catalytic ng pipe. May nakalagay dito, safe moto. Ito yung chain niya. Swim arm, napakaangas oh. Ito plastic, ito yung chain guard. Ito yung aluminum. Yung swim arm. Monoshock, yung rear shock niya. Ito, pwede mo siyang buksan yung sa taas, upuan. Ito yung pang diagnostic para sa computer. Ito rin yung sa kalari tutulak mo yung motor or magpapataksan ka, dito kakakapit. Ibalik na natin dito. Medyo malambot naman, pero mas malambot yung sa rider na upuan. Tapos dito nakikita yung battery, tapos mga fuse, positive, negative. Yung battery nito, ito 11.2 amps, 12 volts. Bali ni-screw lang to, allen, dalawa. Naunang production ni Safe Moto is yung exclusive dito sa 675, yung brake cooler. Pag medyo mainit na o umiinit kasi yung preno, dyan pumapasok yung hangin, dinadagdagan niya yung lamig ng brake caliper para mas madali niya mapalamig. Mga MotoGP racer o mga motor sa MotoGP, ito yung ginagamit nila. Sa Safe Moto lineup, ito yung unang nagkaroon ng brake cooler na ganitong style. 4 pot natin ito, J1 na caliper, ABS, dual disc brake yung unahan nito. Dalawa yan naka brake cooler. Telescopic nito, upside down. Liquid cooled, syempre, 3 cylinder, 4 stroke. Dito naman tayo sa headlight nya, LED, tas plastic. Tas dito may grilled siya. Dito grilled din. Radiator cover na lang o extension para hindi tumalsik yung mga bato pag muulan, para hindi mabutas yung radiator natin. Ito yung bandang nya, engine bay nya. May space dito sa gitna. Engine number dito nakalagay. ABS dito. Module. Throttle body. Yan. Ito yung kulare, pwede mo ilagay yung paa mo dito. Parang grip na rin siya. Tank grip. Para kulare babanking ka. Para hindi ka malaglag sa motor. Ito yung exhaust nya. Underbelly. Bale, may takip lang siya o grilled siya. Pero ito yung pinaka-muffler nya. Para hindi lang pasukan ng mga bato in case, kasi medyo mababa siya. ABS to sa likod syempre, tapos may traction control, na-adjust siya 1 and 2. Tapos yung pito nya o bulb, air bulb nya, 90 degrees na rin siya. Tapos yung size ng gulong sa likod 180 by 55, 17 inches yung size ng mugs. Kulay blue siya. Brand ng gulong CST. Sa unahan na gulong, size ng gulong sa unahan is sana 120 by 70, 17 inches yung size ng gulong or mugs. Tapos may decals dito 675, 3-4 cylinder nakalagay. Ito rin 675 SR R racing triple, yan, 3 cylinder kasi kaya 1, 2, 3. Seat heights 810 mm standard. Kung medyo ka maliit, pwede kang mag-optional o bibili ka ng upuan na pang 795 mm. Pero pag sobrang laki ka naman, pwedeng bumili naman ng mas mataas. Kung di ako nagkakamali, 825 mm or 835 mm kung medyo mataas yung sasakay or matangkad. Suspension niya to, KYB. Dito banda yung horn niya sa likod ng headlight. Okay, pakita ko naman sa inyo yung main panel niya o yung TFT display niya. 5 inches to yung size niya. Pag binuksan, ganun po yung tsura niya. Nakikita dito yung, kung hindi ako nagkakamali, ito yung temperature ng gulong. Kaya wala dito na detect kasi nakapaddock stand tayo.
Mamaya ibaba natin yan. Diyan makita ko yung gaano kainit na yung gulong. Oil capacity pag nag-change oil 3.1 liters kasama na yung pagpalit ng oil filter. PSI sa likod 37, sa unahan is 33 based on manual. Tsaka yung PSI dito nakikita. Yan. Tapos menu ito. Bale, one click lang ang kailangan. Information. Nakita sa information, basic, voltage, range, kung ilan ang laman ng tangke, diyan mo makikita. Or kung full tank, diyan mo makikita. Ito, may yung temperature ng gulong. 0-0 pa kasi hindi pa umandar, malamig pa yung gulong. Natry ko na rin siyang ibaba, pero may bars niya hindi pa rin nadedetect. Siguro pag magkakaroon na siya ng numbers sa bar niya kapag umandar na. Temperature ito 66. Off muna natin para mas marinig natin. Basic info, yan. Tapos traction control. Yung traction control ito na-off. May option 1 o level 1, level 2. Tapos yung ESS, yung ilaw sa hazard. Quick shifter, kung gusto mo i-on o i-off, i-on na lang natin yan. Pagbabak mo lang ito, back lang, click mo to. Phone, pwede mo i-connect yung cellphone mo dito through Bluetooth. Yan, pwede yung pangalan ng Bluetooth. Pwede mo i-connect din yung intercom 1 and 2. Pwede sa angkas i-connect din. Music, yan, pwede mo ilipat yung music from dito, optional. Tapos save mo to app, pwede mo i-scan to. Kung na Google Map ka, dito lalabas yung Google Map sa panel mo, pero ina-activate pa yan. Team, meron siyang team 2 para sa mga lap, yan, kasi race ready na rin tong unit na to, pero lagyan lang natin sa 1, mas madaling intindihin. Ito yung sa Bluetooth. Information na nakikita sa panel, pwede mo siyang palitan if ever. Option na lang kung ano yung gusto ng rider. Voltage na lang yung pinili natin. Brightness, automatic na yan. Once na nasa dilim ka o liwanag, na nag-a-adjust yung panel, yung liwanag. Unit, yung settings, kilometers o mph, Celsius na lang. Pressure, pwede pala palitan. PSI, yung bar, pwede natin gawing pressure para mas madaling intindihin. Check natin. Yan, PSI 36 PSI sa unahan. Sa likod hindi pa niya na-detect. Siguro mas okay pag pinaandar. Try natin mamaya. Ikot natin. Okay, check natin yung seat height ni 675 810 mm. Ito yung riding position niya. Pag nakalagay yung paa natin sa foot peg. Lakas ang torque. Lakas ang torque ah. Kapag naka-neutral, hanggang 6,000 RPM lang siya. Para naka-lock siya. Pero kapag naka-first gear ka, tapos naka-clutch ka, full power. Para maiwasan yung over-rev. Ganda, ang galing. Store location natin, Motorcycle City Las Piñas, malapit sa SM South Mall. Pag galing po kayong SM South Mall, right side. Pag galing sa Pote, left side, bago mag SM South Mall. Visit lang dito guys, hanapin mo lang po si Kirby Motovlog. See you soon. Okay, ang dito lang yung video ko. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Ako po si Kirby Motovlog. Please follow our page na YouTube channel and Facebook page natin. Salamat, bye bye.